ano, Caliraya Loop. Kumusta na mga Instagrammers? Ang ganda niya. Wala na! Uwi na tayo din! Uwi na tayo! Ganyan talaga pag may mga kasamang influencer. Uwi na kami! Tapos na picture taking! Hi guys! So, nandito na kami ngayon sa Caliraya. Aahonin namin yan. Bakit na ng Caliraya to? Yes, yan na! Dito na magsa-start yung favorite ni Donna, which Nox! is... Sabado na ako! Excited! Excited! Si Kala naman muna, oh! Yan na na! Dex, ready? Magagawa pa ba ako? Ready na! Ready! Manayad lang naman pala. Tayo na muna ngayon, guys. Ganda dito, lamig. Let's go. Bike. Thank you. The first one here, balikan muna natin sila since wala pa. Tapos sabayan natin umakyat. Alright guys, kakababa ko lang ng Caliraya. So, akyat tayo ulit. Habulin natin sila. Dadaanan ko sila sa bandang gitna eh. Okay, let's go. Dito na ang gang. Huli ako. Masaya ka? Nakailang balik ka na? Dalawa lang. Dalawa lang? Kanina kayo? Mga honors! Saya! Kamusta ang ride? Namin sa Mansi. Yan o, may nagpa-prenup. Prenup. Ka daw yan. Kiss.
guys, oh. Lakas nito, oh. Ito pa, lakas. Lapit na mag-road bike. We're here at Cavinti. Yan ang view. Sarap talaga mag-bike. Mag-iiba na naman ang trangko. Basic budget. Basic, no hands. Look ma, no hands. Unang dalawang babae. Lalakas ito. Sarap mag-bike guys. Pag ganito weather. Lamig. Hindi ka papawisan. Laguna Loop ba gagawin natin? Budolero. Yung nauna, yung isang pinaka-budolero sa lahat. Si Dex. Trangko namin. Kaya kami dalhin to. Oh boy! Break. Yeah! Dito tayo, di ba? Guys, Hi! Sobrang sarap. Ang lamig. Ang ganda ng view. Perfect.
Ikaw, ano sabi mo? Excited na ako sa lunch. Sulit na yung 2 a.m. Sulit na 2 a.m. Ang dami kong pictures. Yun, ano, basic lang na. Sulit yung Budol! ano masasabi niyo daw eh? Akala ko 100. Expect ako.